Hello mga ka-chess sir! Gusto nyo bang malaman kung paano mag-prepare ng opening ng mga masters? Paano makaiwas sa preparasyon ng kalaban? Pagod ka na ba na lagi ka na pre-preparahan ng kalaban mo? Kung oo, itong video ay para sa iyo. So, bago ko i-discuss ang topic natin, ako si International Master Haridas Pascua. And Grandmaster-elect na rin kasi meron na akong 3 GM norms. And kailangan ko na lang reach yung 2500 na rating para full-pledge GM na ako. Okay, so without further ado, simulan na natin. So, meron tayong first question. Paano ba mag-prepare ng opening ang mga masters? Ang preparasyon ng mga masters ay simple lang. Before the tournament, everyday sila nag-aaral. Kasi everyday is a new opportunity to get better. Kaya pagdating ng tournament, prepared na agad sila. Meron na agad silang armas para sumabak sa gera. And during tournament, i-replay na lang nila yung mga naaral nila in the past. Ang chess knowledge ay limited. Bakit? Kasi yung world champion, Magnus Carlsen, nag-aaral pa rin hanggang ngayon. So, what more for us? Itong papakita ko sa inyong laro ko ay example ng opening preparation against Super Grandmaster. Ang kalaban ko dito ay si Tigran Petrosian. So, minataro na akong kapangalan ng world champion. So, nung nakita ko yung mga games niya at sobrang dami niyang tinitira ng opening, ang ginawa ko, hindi, joke lang. Naranasan nyo ba yung sobrang dami ng opening ng kalaban tapos natamarin ka na mag-prepare? Chinek ko yung games niya and nireview ko yung mga opening repertoires ko before. And fortunately, yung opening namin ay naaral ko na dati. Okay, so check natin yung game namin. Okay, start tayo. D4, D5, C4, C6, so slab defense. Knight F3, Knight F6, Knight C3, D takes C4. So sa mga bago sa ganitong opening, pinapakain ng white yung pawn sa C4 pero mababawi rin niya yan mamaya by playing A4, then eventually E3. So makakain na siya by bishop takes C4. So dito, syempre kailangan kong hinto yung B5 niya, so A4. So bishop F5, Knight E5, Knight BD7, Knight takes C4. So nabawi ko na yung pawn. Then Knight B6 siya. Knight E5, A5. So dito kasi normally nag-A5 yung black para makontrol yung B4. Mamaya may mga E6, Bishop B4, yung mga ganyan. So ang pinili kong line ay isa sa mga crucial or complicated line. F3 kasi gusto kong makontrol yung E4 square. Okay, so Knight FD7, part pa rin ng line. So, syempre may mga lines like Knight takes D7, tapos Knight takes D7 then, E4, Bishop G6, Bishop E3, Queen D6. So, bakit kaya nilagay ng black doon? Kasi, hindi lang tinatarget yung pawn sa B2, gusto rin niya magkaroon ng pressure sa diagonal na to by playing E5 mamaya. So, let's say magiging Queen D2 yung white, then E5 pa rin. Okay, so although ito ay medyo malawak pa na opening, so balik tayo sa game. Okay, so after E4, Knight takes E5, D takes E5. So Queen takes D1, King takes D1. So dito, isa sa mga main line for black is to play Bishop E6, which is yun yung tinira niya. Pero meron ding mga ideas like Bishop G6. Pero dito may Bishop E3, Knight D7, and hulaan yung next move. Okay, E6. Okay, so makikita natin dito na merong 2 advantages sa position. First is very common, material advantage. Second is positional advantage. Okay, so nagbigay ako ng isang pawn pero papangit yung pawn structure niya. At the same time, itong Bishop sa F8 ay medyo passive. Alright, and mahirap siyang ma-develop actually. So yun yung kapalit ng material na binigay ko. Okay, so balik tayo sa game.
bishop e6, king c2, f6. Alright, so dito kasi, ang black, syempre, gusto niyang, as much as possible, gusto niyang ma-activate yung lahat ng pyesa niya. Pag kinain ko kasi itong pawn sa f6, e takes f6 lang siya. Then, open na yung bishop niya. Wala na siyang problema. So, ginawa ko, instead ng i-activate yung pyesa niya, binigay ko na yung pawn sa e5. So, ginawa ko dito, rook b1. Ano bang idea nito? Kasi, since meron na akong atake sa b file, pag na-open up to, andun yung knight sa b6, which is threatened na yan mamaya, and ma-atake ko yung pawn sa b7. Okay, so knight d7, b4. So, ang ginawa niya dito is knight takes e5. Pero syempre, ano ba mangyayari pag a takes b4? So, pag a takes b4, rook takes b4. So, ang nangyari sa position is atakado na yung pawn sa b7. And kung let's say knight takes e5, rook takes b7 lang. So, meron na akong outside pass pawn sa a file. Since yung pyesa niya is hindi pa active, yung bishop, yung rook sa h8, and ito kasing pyesa niya sa e file is naka-block sa sa pawn. Okay, so ang ginawa niya is knight takes e5. So, syempre, b takes a5. Ito naman yung goal ko eh. Ma-open up yung b file. So, ang ginawa niya is, pinotektahan niya yung b7 pawn by playing bishop c8. Okay, so dito, nag-a6 ako kasi yung a5 pawn ko, di ko naman masusuportahan yon. So, kailangan kong ibigay na lang, pero nag-create ako ng weakness ng kalaban. Okay, so saan yung weakness? Kasi, pag kinain yung pawn ko sa a6, tapos mag-a5 ako, itong bishop na to ay may target na sa a6. Kumbaga na-fix na yung weakness niya. At hindi lang yon. Meron din akong knight a4, knight b6. Alright, so yung a5 may two reasons. So ang ginawa niya, knight d7. So planning to play e5 para yung bishop niya ay active na. So nag-knight a4 ako, e5 siya, bishop c4, then bishop d6. Tapos rook d1. So tingin ko dito na yata nag-stop yung preparation ko. So dito nag king e7 siya, then rook b3. So dito kasi syempre, since lamang ng pawn yung kalaban, kailangan ko nang umatake kagad kasi pag nag-delay pa ako, makaka-recover siya. So as much as possible, hindi ko siya inalaw mag-activate ng pyesa. So, nag-rook b8 siya. Siyempre, gusto niyang simplify yung position. So, rook b, d3, bishop b4. Okay, so dito, bishop takes a6. So, forcing black to take my bishop on a6 o i-move niya yung knight sa d7. So, ang ginawa niya, knight c5, knight takes c5, bishop takes c5. So, bishop takes c8, rook h takes c8, rook d7 check. So, dito kasi, pag nag-king f8 siya, for example, may very nice move yung white, which is bishop b2. Bakit? Kasi, pag hindi ako nag-bishop b2, meron na siyang bishop d4, disconnecting my two rooks. So, mahirapan na ako dyan. So, bishop b2, good move. So, pero ang ginawa niya is king e6. Alright? So, rook takes g7, syempre, pawn is a pawn. At mahilig tayong kumain. Okay, so rook b5, threatening my pawn sa a5. Bishop d2, rook c, b8. Gusto niya mag-rook b2. So, syempre, kailangan kong depensahan yan. Bishop c3, then bishop d4. Pero kasi dito, kahit maka-check man siya sa b2, protektado naman yung pawn ko sa g2 kasi meron ako sa g7. Okay naman yan. So, sabi ko, sige, kainin ko na yan. Bishop takes d4, e takes d4, rook takes d4, rook takes a5. So, dito, sa position, one pawn up na ako, pero mahirap pa kasi medyo may mga threat pa yung black, like rook a2, rook b, b2, may mga ganyan. So, ginawa ko, rook d, d7, f5 siya,
So, rook G7 check muna. King F6, rook F7, then King G5. So, di ko sure kung bakit niya ginawa to. Tapos, nag-rook takes F5 ako. Rook takes F5, E takes F5, then H5 siya. So, pinipreserve niya yung pawn niya sa H5. Siyempre kasi, pag nakain ko yan, malaki ng chance kong manalo. Okay, so nag-F6 ako kasi gusto kong mapunta yung king niya sa F6 para meron akong rook D6 check. So, kinain niya, rook king takes F6, rook D6 check. So, king E5. Sabi ko naman, pag kinain ko ba yung pawn sa C6, clear win na kaya yon? Siguro, pero ang ginawa ko is sure ball kasi hindi ko naman kailangan makain yung pawn dyan. Ang kailangan ko lang makain is pawn sa H5. So, rook H6, King D4, rook takes H5. So, syempre para sa akin, mas clear kapag ka 3 pass pawns. Okay, so C5, rook H4 check, King D5, King C3, rook A8, rook H5 check, King C6, H4, syempre kailangan ko nang i-push yung pass pawns ko. King B5, rook G5, rook A3, King B2, rook E3, so H5, syempre, King B4, H6, C4, H7, ang bilis na ng pawn ko. So C3 check, okay, so King C2, rook E2 check, then King D1, C2 check, and King C1. So after King B3, hoping na madulas yung kamay ko at i-push ko yung pawn sa H5. So syempre check muna, rook B5 check. Then King C4, tsaka ako nabigay yung rook. H8 queen. And wins. Okay, so doon nagtatapos yung laro and makikita natin yung importance ng opening preparation. Kasi kung hindi ko na alam kagad yung line, baka ubos na yung oras ko or baka may bad position na siguro ako. Okay, so punta tayo sa second question. Okay, so question number 2. Paano ba tayo makakaiwas sa preparasyon ng kalaban? Ito, simple lang din. Una, mag-aral ka ng opening. Pangalawa, mag-aral ka pa din ng opening. Pangatlo, mag-aral ka pa ulit ng opening. Kasi the more you know, mas marami kang mapreparahan and weapons mo yan in the future. So, collect and collect, then select. And ano naman mangyayari kung yung mga preparasyon mo ay hindi tinira ng kalaban mo? Short story lang about dyan kasi nanonood ako ng live games and itong game na to ay between Levon Aronian and Kramnik noong World Chess Candidates noong 2018. So kung gusto nyo, check nyo yung game nila. Napakaganda actually. Mahilig kasi ako manood ng mga interviews and chismoso ako. Okay, so after ng game nila, sabi ni Kramnik sa interview ay yung opening nila ay opening preparation niya 2 years ago. 2 years ago pa yon. So kung hindi man ay tira sa'yo ng kalaban mo yan, antay ka pa ng mga 1 year and 364 days. So ulit, ang preparasyon ay months before the tournament or pag free ka. Mag-aral ka, may tournament man o wala. Sana may natutunan kayo and kung may mga tanong kayo or gusto nyo yung topic next video, just comment down below and follow nyo na rin ang aking mga social media accounts for more updates. Bago matapos ang video, mag-iwan ako ng quote of the day. Failure is part of success. Maraming salamat po and see you sa next video.